Ano sila? Going through. Ito tayo sa Balsa River. Yabi kasi, para siyang river talaga, guys. Hintayin nyo may dumaan. Yan na sila. Eden! Ay na! Yan na ang mga gags, mga dabarkads. Naghihintay po tayo sa salbabida, guys. Baba ka dyan. Yan. So yan, guys. Okay, go. Go na.
Italukbok mo siya. Ganun o. Doon tayo sa pool oh. Ayan po guys, na kami sa river. Let's go na doon tayo sa... doon tayo sa splash talaga.